Hello! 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 Ano? Kondom? What? Boss, saan dito may kondom, boss? Kondom? Wala dito kondom. May kondom dito, boss? Yung jowa ko kasi, boss, napabili sa akin ng kondom. Ano yun? Silmar yan? Boss, Silmar yan, kondom, boss? Silmar? Hello. Hello. Oh. Hello. Oh babe, andito na ako. Hello. Hello. Kondom? Wala dito kondom. May kondom dito, boss? May kondom dito? Ha? May kondom dito, boss? Saan yan? Silmar sa mga putika. Sa ang kondom? Saan yan ginagamit, boss? Oy. Ang kondom? So weird. Pagkontak yan. Ha? Pagkontak. Pangkontak? Anong kontak? Anong, yung ano? Magjowa? Sarap. Ginagamit ba yan ng ano? Kasi yung jowa ko napabili sa akin ng kondom eh. May mga size ba yan, boss? Size 1, size 2, size 3, size 4, size 5. Ano yung pinakamalaki? Kasi 0.5. Extra large. extra large. Extra large kasi pinakamalaki sa akin. Boss, Hindi pa rin. sige, bili muna ako dun, boss. Sige, salamat, boss. Salamat. Hello. Kaya ikaw doon sa pangisda. Hello. Hello. Makatog-agat, mahuli ka, pihingkat, silangat, bibabat. Ano? Kondom? Boss, saan dito may kondom, boss? Kondom. Ha? Hotdog. Saan dito may bilihan ng kondom? Kundok. Oo. Yung jowa ko kasi, boss, napabili sa akin ng kondom. Ano yun? Silmar yan? Boss, Silmar yan, kondom, boss. Silmar? Ginagamit Sa, ka sa ano mo, sa ari mo. paano yan, boss? Paano? Para hindi mabuntis yung babae. Sana all. Hindi pala yung pwede sa akin, boss, kasi yung jowa ko. Sa'yo yung diskarte yun. Pag ganun di, Ano ba diskarte, boss, para mabuntis, boss? tanggalin mo. Tanggalin mo? Hindi mo naman makikita. Ganun ba? Para mabuntis, bago mo gamitin, kondom ka. Kasitasan mo muna ng karayom. Ayun pala yung diskarte, boss? Matinig ka talaga, boss. Kama niya, mara pag ganun di. Bunutin mo, bunutin. Gago! Ganun ba? Sige, boss. Salamat, boss. Bibili ako sa Silmar. O sige, boss. Bibili ako sa Silmar. Hello! Ano ba tong hindi makarinig? Boss, saan daw dito may bilihan ng kondom, boss? Gusto mo bumaya ng 45? Boss. Saan dito may bilihan ng kondom? Boss, saan dito may bilihan ng kondom? Kasi yung jowa ko kasi gusto pabilihin ako ng kondom. Takot ata yung mabuntis. What? Oh, boss, saan, boss? May alam ka ba dito, boss? Yung ano lang sana, yung size 5XL. Kasi malaki yung akin eh. Sagad sa itlog. Sarap. Ganun akin, boss eh. Saan ba dito, boss? Ikaw, tay, saan ba dito may ano? Oh, kondom tay, ikaw may kondom ka diyan, tay? May kondom ka diyan? Wala. Wala Hospital, maraming prenda. Ang kondom, saan ba yung ginagamit, tay? Saan ba yung ginagamit? Sa dila ata. Baliw ka yata eh. Sa dila yan? Nako, gusto ko kasi atay sa ano sa talong ko kasi
Size 5XL lang yung ano, yung talong ko? Pwede? Tamang-tama yan. Tama-tama na ba yung 5XL na ano, kondom? May size ba sila nun? Yung mas maliit na para lumaki. Hindi, malaki na akin eh. Malaki na akin, 5XL. Yung size. Gago! Sa ano, saan ba ako makabili niyan, tay? Kuya? Hindi ko marunong pa dito. Ha? Yan. Hindi kayo marunong? Sa pharmacy. Ano ba yan? Hindi kayo marunong? Hello. Oh. Hello, babe. Oh. Sige, andito na ako. Andito na ako, babe. Oh, dito sa may ano.